Kung nang bubuhayin ko lang ng konti yung mata ko, gagamit ako nitong brush, tsaka itong color na to. Yan. Yung brown. Buhayin lang natin yung mata natin. Okay na ako dyan. Sa kabila naman. Ayan. Okay na ako dyan. Tapos, ito next. Ito next guys. Ito. Lalagay ko lang sa grease ko. Kasi may yan. Yan. Kabila ulit. Yan na siya guys. Dagdagan natin ng konti dito. There you go. Yan. Yan, okay na ako dyan. Yan. Okay na ako dyan. Lalagyan natin ng medyo brown ng konti. Yung grease. Lagyan natin ng brown ng konti yung grease. Ito. Try natin. Yan, okay na ako dyan. Tapos, lalagay natin ng bulak.
guys. Ayan guys. Lagyan natin ng konting brown. Lagyan ko na ito. Yung baba. Ayan na siya. Ooh, I like this one. Ito, maglalagay ako nitong ito. Itong i-highlight ko tong eyebrow. Yan. May nakalimutan ako. Nasira yung cover ng ito. Next, lagay natin sa eyebrows natin. Meron pa naman siyang laman kaya hindi ko tinatapon eh. Okay na ako dyan. Mag-mascara tayo guys. Yung kabila naman. Maglagay tayo sa kabila. But, medyo napahaba na ata yung video ko ah. Ayan. Lamig. Nararamdaman ko binuksan ko yung bintana, yung hangin malamig. Okay na ako dyan. Pinapaalala ko lang po, hindi po ako professional makeup artist. Kung ano yung ginagawa ko, ganun lang po ginagawa ko sa aking face. Tapos na tayo sa mata. Nabuhay yung mata ko. At ang ganda ng foundation. I'm loving it. It's not sticky. It's not like heavy. Oh shoot! It's not sticky at all. Anong ginawakan ko? Hindi siya sticky sa mukha, hindi heavy yung feeling. Hawak-hawak naman ako sa kamay ko, tapos may makeup pa pala ako. Ang sunod. Lagyan natin ng konti yung eyes natin. Ito na lang kaya, itong makintab. Yan. Try natin ilagay dito sa inner eyes natin.
Ayan. Okay na ako dyan. Blush on. Itong gagamitin kong blush on. And I need to find some brush. Brush. Ito yung gagamitin kong brush. Blush. Hindi na nga ako nagpatong ng hindi na nga ako nagpatong ng tawag dito. Hindi na ako nagpatong ng powder foundation sa mukha ko. Hindi talaga ako marunong maglagay ng blush on. Nilalagay ko ng konti dito. Konting-konti lang. Yan na yung powder. Parang napadami naman yung blush on ko. I like my eyes. It's very simple. Ang ganda. Mag-makeup ako ulit bukas. I think tama na yan. Tapos na ako. Yan. Tarte is, ano ba? Tarte, whatever you call that. Lagay lang natin sa lips natin. Yan. Ayan. Ayan. Ayan na siya, guys. Oh. Oh my god. I'm in love with this foundation. Yay! I'm so excited. So now I know what foundation I should buy. So my shade is a golden. Ayaw magpo-focus. So yung shade ko golden. Oh my god, I love this foundation. I'm gonna vlog tomorrow because tomorrow is still my day off. So, yeah, wala tayong gagawin kundi mag-vlog tayo tomorrow. Thank you guys. Thank you so much for watching and I will see you tomorrow. Bye everyone.